Once again. Ito po yung aking lulutuin. 3 patatas. And meron din tayong, yan ang aking uulamin. Steak for my lunch. Broccoli lalagyan ko dito after na itong kumulo. And lalagyan, itong walnuts, gagamitin ko, maglalagay ako sa aking steak puree. Gamit ang pomegranate. Pomegranate. Ito, basta ito yun. Tapos, yan lang. So, yeah. And here is my pan. Yan, habang pinapainit ko siya, maglalagay ako ng olive oil instead of butter. I don't use butter for my steak or for my chicken. When it comes to, like, ipiprito mo lang siya. I mean, ganon. So yeah, let's start. So I use this olive oil for my beef. Yan na po, nailagay na po natin ang ating steak. Medium cook lang po at pinapakuloan ko ng aking patatas. So, ito yung ating puree. So, luto na rin ang aking steak. Ayan. Gusto ko ng well done. At, ayan, nakulo na rin. So, ayan, nilagay ko na ang aking broccoli. Ayan, papakuluan lang natin para mamatay yung bakong may uod man sa loob ng broccoli. Ayan, ako yung magpapakulo ng patatas. Habang pinipito natin ang ating. Ayan na po ang aking lunch. Tapos ko na siya niluto. So, hindi ko naman po siya mauubos lahat. So, yeah. Let's eat, guys. Thank you for watching my video. Easy to cook kasi ito eh. So, I made my steak well done. I don't like medium. Guys, I'm going to make smoothie. Blueberry, apple, and banana, yogurt, and almond. So here's my ingredients for now. Today I'm going to make apple, almond, blueberry, yogurt, banana smoothie. So yeah. Ang mahal ng blueberry, guys, dito. Pero naka-jambak kasi naka-promo siya nung isang araw. Kaya bumili ako ng 2 ganito. So, yeah. Lalagay natin ng yogurt. Kalahati na lang siya kasi ginamit ko yung kalahati. Ay, ano ba yan? So, ayan na po. Ready na. Lagyan ko ng almond. No sugar.